Nakatakdang ilunsad ng Department of Foreign Affairs o DFA Bicol ang kanilang passport on wheels sa Catanduanes sa darating na February 18 to February 20, 2026. Mag-aalok ang ahensya ng 1,500 slots. Simula December 18, 2025 hanggang January 18, 2026, maaari nang bumisita sa Office of the Vice Governor para sa gagawing pre-registration. Sa mga nais mag-apply, dapat ay mayroong accomplished application form, personal appearance of minor applicant, PSA-issued birth certificate, at valid identification cards para sa mga minor new applicants. Para naman sa adults new applications, kinakailangan ng accomplished application form, personal appearance, original and photocopy of PSA birth certificate at isang photocopy ID ng aplikante. Narito rin ang core requirements para sa adult renewal applications. Dapat ay mayroong accomplished application forms ang aplikante, personal appearance, current e-passports with photocopy of data page, at original PSA birth certificate. Samantala, ang nasabing aktibidad ay isang inisyatibo ni Vice Governor Robert Fernandez na layunin na mailapit ang nasabing serbisyo sa mga Katanduanon na nais magkaroon ng pasaporte. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.